Kumusta po kayo mga kababayan? Ako po si Orion Perez-Dumdum. Ako po ang uh, principal co-founder ng Correct Movement. Uh, ang Correct Movement po ay nagsusulong ng pagtatanggal ng mga 60-40 at ng mga anti-foreign direct investment restrictions sa ating uh, saligang patas. At uh, kita nyo naman, ang uh, nasa likod ko ay isang, uh, ay mga graph tungkol sa pagiging restrictive ng iba't ibang bansa sa lugar natin, sa Asia. At kita natin na uh, medyo Uh, restrictive nga po ang Pilipinas. Yun po yung isang malaking problema natin, kaya tayo na pag-iiwanan. Uh, so sana, maayos po natin yung pagtatanggal ng 60-40. So um, isa po yan sa mga pinaglalaban namin. Secondly, meron po kaming isa pang pinaglalaban na isang uh, napaka-importanting reforma rin. Uh, dalawa po itong reforma na pinagsasama natin. Uh, ito, yung, ito yung pagsusulong ng federal parliamentary system. No? So, ngayon ito po mga kababayan, importante po talaga 'to kasi gusto nating magkaroon ng mas magandang kalidad ng mga leader, no? So, eh uh, bakit ko po ginagawa itong um uh, uh, talakayan ito ay dahil sa uh, kamakailan lang ay uh, nagkaroon ng vlog itong uh, isang vlogger na si RJ Nieto na nagangalang o nakikilala bilang uh, uh, thinking Pinoy, no? Doon sa kanyang blog uh, tinitira niya raw ang mga taong uh, nagsusulong ng federal parliamentary system at sinasabi niya raw ay hindi niya raw gusto ang federal parliamentary. So uh, sa, sa tingin ko po nangyayari itong sitwasyon na to dahil hindi po niya talaga naiintindihan kung ano ang pinagkaiba ng federal parliamentary sa federal presidential. Hindi niya naiintindihan ang internal dynamics po ng mga sistemang ito para makita niya na ito pala talaga ang mas magandang sistema. So, tingnan po lang natin, ipagkumpara pagkumpara natin no. Pag mga pag, pag, pinag isipan natin yung pinagkaiba ng dalawang sistema, makikita natin na yung federal parliamentary systems, yun po yung mga mas magagandang sistema, yung mga mas maayos, yung mga ma higher speed ang kanilang growth. Mas ma mas stable sila, mas magandang kanilang mga ekonomiya, mas maayos silang kumilos, whereas marami sa mga federal presidential Uh, at marami yan, marami sa mga bansang yan ay eh, yung mga nakikita natin sa Latin America at sa Africa, no? Eh medyo magugulo sila, no? Eh, makikita natin, no, uh, ang mga federal parliament, federal presidential systems kasama po doon sa federal presidential systems ang uh, Argentina, Brazil, Mexico, Venezuela. No? Medyo may pagkamagulo, marami medyo ano yung krimen, mataas ang krimen, uh meron silang problema ng droga ganyan usually pag presidential hindi hindi talaga maayos no at uh, dahil sa kapalpakan na ng, ng kanilang uh, presidential system na nadadamay din ang kanilang form of federalism dahil yung kalidad ng kanilang mga leader sa uh, pati, pati rin dun sa mga regional or state level ay hindi rin ganoon kaganda so uh, medyo nagiging ano pa rin eh very uh, tawag nito popularity celebrity centric yun yung nangyayari sa mga presidential systems no so uh, ang gusto po talaga natin ay federal parliamentary dahil kapag nakita natin na mga bansang gumagamit ng federal parliamentary kabilang doon ay mga bansang tulad ng Australia Austria Belgium Canada Germany pati na rin ang Switzerland na although hindi siya strictly speaking eh, yung normal na parliamentary system, e eh, parliamentary-based pa rin yung kanyang system dahil collective po ang kanilang um, leadership. No? So, um, sana po maintindihan ng mga tao, hey, pag kinumpara lang talaga natin ang track record ng mga federal par parliamentary versus pre federal presidential, kitang-kita natin na kulelat, collectively speaking, kulelat ang mga federal presidential habang mas maayos talaga ang mga federal parliamentary So, yun po, sana maintindihan ng mga tao. Ganun talaga ang nangyayari, no? So, um, yung USA nga lang talaga ang kay isang medyo ayos pa. Pero actually, ayos lang siya dahil sa kanilang electoral college. At ang electoral college ay isang quasi or halos kapareho ng parliamentary system. Dahil, ayun nga, eh, ano siya, based on electing representatives who will elect the top person. Yun yung electoral college may pagka-parliamentary siya. Kaya medyo may pagkaayos ang sistema ng US. Although right now, dahil sa strong personality-oriented and popularity and celebrity-oriented system ng uh, presidential system, pati na rin ang US ay eh, nagkakaproblema na rin. Kita naman natin lahat. No? So, so, gusto natin ay federal parliamentary. Dahil federal parliamentary, mas maayos. Ngayon, kung ma makikita natin, mga kababayan, kung paano ito gumagana, Uh, mas maintindihan natin kung bakit mas maganda ito. So, ang nakikita ko, eh, itong si, uh, si RJ Nieto, no, si Thinking Pinoy, ay eh, naglabas siya ng kanyang statement na parang sinasabi niya raw na kapag nagkaroon ng federal parliamentary system, eh, automatic daw ang magiging pinakalider leader daw ay eh, si Lord Alan Velasco. Yun yung sinasabi niya. Pero sa totoo lang, eh, nagkakamali doon si Thinking Pinoy. Bakit? bakit siya nagkakamali. Kasi sinasabi niya na ang mangyayari kasi dito, yung mga partido ay may figurehead. At dito, ang figurehead ay si, sa PDP Laban, ang figurehead ay si Lord Alan Velasco. Kung titingnan natin, kung gagawa natin ng comprehensive contextual reassessment, okay, kung tayo ay nasa loob ng isang parliamentary system, hindi po si Lord Alan Velasco ang magiging ang tinuturing na leader ng PDP Laban, ang pinaka standard bearer ng PDP Laban, ang pinaka leader ng PDP Laban. Ang magiging pinaka leader na talaga ng PDP Laban na party ay si Tatay Digong. Kasi siya ang piniling parang standard bearer. 'Di ba? Kasi 'yun yung nangyari eh, siya yung siya yung gusto ng mga tao na maging ano eh, top head. Yung, yung siya yung pinili ng ng partido para maging standard bearer nila. May ibig sabihin, kapag nagkaroon ng party versus party na labanan, no, ang pinaka sa loob ng PDP laban ay si Tatay Digong. So, yun, siya, siya, ang in the running for prime minister. Okay? At dun sa sistema na pinag-usapan natin na, na federal parliamentary, may ibang tao na presidente. Yung ibang taong presidente yun ay ceremonial. Yung presidente na yun, basically, siguro retired yan na dating chief justice, yung ganong tipo, yung tipong, wala na siya masyadong gagawin kundi mga ceremonial, symbolic na mga, um, na mga functions. Ang tunay na poder ay naandun sa prime minister. At ganon nga ang nangyayari. Kapag nagkaroon tayo ng uh, parliamentary system, pag nagpipili, nag, nag, nagkakaroon ng pagpili ng sino yung magiging prime minister, ang magiging prime minister, hindi speaker ha, prime minister, ay yung pinaka-leader ng partido. At ang leader ng partido, ng PDP laban, ay si Tatay Digong. Siya ang pinaka-standard bearer. Yun po yung tunay na konteksto. So yun po yung dapat maintindihan ni Thinking Pinoy bago siya magsalita tungkol dun sa Uh, actually kung ganito si Lord Alan Velasco. Uh, in fact, hindi ko naman tinitira si Lord Alan Velasco. I mean, wala naman akong I, I don't have a dog in the fight. Wala akong wala akong kinikilingan sa dalawa, no? Ang akin lang talaga ay eh, gusto ko lang i-correct yung maling akala. Kasi ang pinaka-leader talaga ng PDP Laban sa ngayon ay talagang si Tatay, Tatay Digong. So, ganun lang kasimple 'yan, no? Hindi hindi po 'yan ano, gawa-gawa uh, lang dapat ang inaano natin. Dapat intindihan natin ang tunay na konteksto. ba? Diba? So, yun lang po. Secondly, sana maintindihan ng lahat ng tao. Sa parliamentary system, hindi po yung, yung speaker ang leader. Ang speaker sa loob ng isang parliamentary system ay isang moderator lang. Debate moderator siya. Neutral talaga siya. Nagbumoboto lamang siya kapag nagkaroon ng tie. Pero talagang hindi siya dapat pumanig sa one pro or con or yes or no side hindi siya pwedeng pumanig so ang kanya talaga ang duty niya ay to keep order during the debates and discussions yun ang trabaho ng speaker okay hindi siya nagli-lead ng agenda ang nagli-lead ng agenda ng majority block which is the government is the prime minister so sana maintindihan ng mga tao ha ang uh, porket naiisip natin ngayon eh Ah, ang pinakalider ng uh, house is the speaker. Uh, yun ang konteksto ng presidential system. Yan, isa rin po yung pagkakamali ng maraming Pilipino at ng maraming Amerikano pag, pag pinag-iisipan nila yung nangyayari sa parliamentary system. Akala ng maraming Amerikano at Pilipino na ang katumbas ng speaker ay yung prime minister. Hindi po. Magkaiba talaga yung sistema kasi split yung role eh. Ang speaker sa loob ng presidential system ay nagkakaroon ng dalawang katumbas. Yung isa na split yung kanyang moderating functions, moderate, debate moderating functions, at yung paglead ng agenda ay nandun na sa isang partisan uh, player which is dun sa isang panig lang siya. Nagkakaroon ng dalawang panig na naglalaban na nag-uusap na yung majority versus the minority tapos may isang debate moderator. Whereas sa presidential system yung debate moderator ay nakapanig doon sa majority rin which is a very confusing way of doing things okay so sana po maintindihan ng mga tao na iba ang sistema ng parliamentary sa presidential system so wag tayong mag-assume na yung speaker ay pareho katumbas ng prime minister hindi po iba ang trabaho ng ng prime minister sa speaker okay ang speaker of parliament in a parliamentary system ay isang mo debate moderator. Ang prime minister, ang siyang parang head ng executive at siya rin ay isang uh, partisan, tinatawag nating partisan player sa loob ng parliament na nagsiset ng agenda. Okay? So sana po ay naging mas malinaw, uh, sana po maintindihan ng maraming tao Uh, na iba ang sistema ng parliamentary at mas maganda talaga ang federal parliamentary system at kung nagkaroon tayo ng ganitong sistema na kung saan eh, pinipili kung sino yung leader ng partido ang leader ng partido ng PDP laban actually ay si Tatay Digong yun lang po, maraming maraming salamat po